And here's the gang. Guys, nice meeting you. Hello, my friend. Fun fact, ang Taiwan ang pinagmulan ng original F4. Nandito nakatira si Dao Mungsu. Day 1 sa Taiwan, and nandito ngayon kami with my side of the family. Kung nakita nyo yung last vlogs nung nagpunta kami sa Hong Kong, that's just a side of the family, and then my sister's wedding, and now ito tayo sa Taiwan. Dinadong muna sasama si Jess sa kumain at nag-aayos pa. Hanggang 10 lang yung almusal. Punta na ako. Hindi na silang lupa. Morning. Morning. Morning na. Ano ba? Gusto mo makita para magkasawa ka? I'm restless, so give me something to do. Yeah, I can't stay here because I need to dance. Jump around and show them how I move. Everybody will be on me. Wanna join me when I take a shot. Papunta kami ngayon sa Chiang Kai-Shek Memorial. So, isa siyang open square dito sa Taipei. Nagkamali lang kami ng sakay ng train pabalik. So, sakay na naman kami pabalik dun sa other direction. I'll be the center of attention like I was some kind of astronaut. Cause I'm shooting for the moon tonight and I got a feeling I'm gonna crash some stupid party. Tear the ceiling down in front of everybody. So, ito pala ang aking papa. Anong history nito, ang Chiang Kai-Shek? 1949年是 Tagalog mo. 张改石 Tagalog viewers natin eh. Tagalog ba? Dito tayo sa Tagalog eh. If someone's pouring up a drink, I'm calling shot. I'm gonna find Grabe, ang laki nung ano. Yung structure, oh. Pakita tayo doon sa taas. Pakita tayo doon sa taas. Tapos, tignan natin yung view from up there. Ang taas nung ano, nung hagdanan, no? Aakyat doon. Tapos may rebulto doon. Tignan natin kung sino yung rebulto doon. Pero aakyat ka muna. Doon sa pinakatok-tok. So that was the Chiang Kai-Shek Memorial Hall. Punta na kami sa Taipei 101 ngayon, and we're again riding the train. MTR ang tawag sa train station nila or sa train systems nila here. Correction, MRT pala, hindi MTR. Kinorek ako ni Mama eh, oh. Ito magaling ito mag-ano eh. MRT. Let's go, vlog takeover again. Dito kami sa MRT. Nag-CR sila. And si Rob. So, Pastor Gio. yeah. Vlog, na si vlog. Vlog takeover. Masa na? Hinarap sa... Ba't tinarang? Dun sa may top-top. Kasi ng gate crash kami. Balikan ka? Ha? Wala ko nakasunod. Ano? Ano? Nakasama nga sa Hindi, nasamulihan ko. Alam ko, sumusunod sa Tawagan nyo. Hanapin. Baka nasa silang na yun. Oh. Nasa silang na? Baka
Nasa silang na. Bert, nasa silang na daw. Nasa silang na daw. Silang na? Nasa silang. Wala na yun. Nasa silang na daw na eh. Ay, bakit hindi niya alam sa type of... Ito'y matatakot pa. Nauna ako, di ba? Tapos nasa hulihan siya. Ay, kala namin nakaharap niya eh. Kala namin nasa likod mo. Baka nasa siya. Nasa hulihan ka. Ay, not. Nawala. Nung pala nauna, iniwanan ako. Yan na yung Taipei 101, no? Dati nakikita ko lang sa textbook yan eh. Oh. Ngayon, nandito na kami eh. Talagang naman. Pero kakain muna kami before kami pumunta dun sa Taipei 101. Thank you. So magpapala vice ganda kami at Kim Chu kung sino magbabayad dito. Bunutan na credit card. Basta BPI ha? Bunutan na credit card. Oh, ayan. May 5. May 7, may 6. 5,000 lang? Ay. So, tapos nang kumain, papunta na sa Taipei 101 at ang maswerteng nagbayad ay ang aking kapatid na pang-apat, si Gio. 做表演的这条路上，难免会觉得 Pumunta na kami ngayon sa Taipei 101 and nakita namin yung place sa mga timpayaman. Nakita namin yung place kung saan sila nag-basking, which is mga fan kami ng timpayaman eh. Malapit na kami sa Taipei 101 and parang shopping district nila to. Itong 3, 2, 1. Nandito na kami sa loob ng Taipei 101. Plan is umakyat na sa observatory deck nila. And kasama na yon dun sa binili na hindi ko alam to eh. Pan pass daw. So lahat ng MRT na top, bus, train, including yung mga selected attraction, libre na yung entrance using this. Hop. para mas ulit mo itong Philippines. Oh, di ba? May taga-pindot ha. Pero hindi ka din nagtatrabaho. Full time, sir. Full time. I work here one day only. Pa-kalendaryo, Ken? Magana to, tig 100 to. Wala naman dito ate. High-speed elevator daw to papunta sa observatory. 45 seconds. 45 seconds now. Yeah, 45 seconds to go up the observatory. So, nasa 89 floor tayo. I don't think
akyat tayo sa 101. Ang ganda yung view. Observatory It's very is life-changing. hanggang 89 lang. Tapos, ito ang view. Ang bongga. Ang ganda nga. Nasa ulap tayo kasi masyadong foggy ngayon dito sa Taiwan. So, wala talaga makikita dito sa view. Dito na lang. Ang Taipei 101, kung makikita niyo yung structure niya, para siyang pinattern sa bamboo. Kasi nga, syempre, masyado siyang mataas and may tendency to wiggle. And mamaya, makikita natin kung ano ang nagbabalance sa kanya. May isang malaking bola na nasa gitna, naka-harness dito sa building para i-balance yung building kahit mag-wiggle ng konti. So ito yung damper na tinatawag nila na nagsasway para i-balance yung building. Papakita ko doon sa isang video na pinakita nila na talaga nagsasway siya nung nag-hit yung earthquake, yung nag-hit yung typhoon to keep the building balance. Maramdaman mong gumagalaw yung floor dito sa 88th floor, 89th floor kasi nga nasa taas and that's normal. Kung medyo nahilo-hilo kayo, nawala na yung ilaw. Sino hindi nagbayad ng kuryente? Ito mga mayaman ng kliyente kasi bibenta sila ng shilling shabu. Dito na kami sa mall pagbaba ng Taipei 101. Tapos ko na yung video. It's already 5 p.m. Mamaya mga 7 p.m. lalabas kami for the night market. Maraming salamat kung tinapos nyo po ito. Ingat po kayo kung nasan man kayo at ano man ang ginagawa nyo. Babayu from Taiwan. Alam mo yung tipong nag-isip ko kasi meron kasi meeting na. Tapos, hey guys, welcome back to another vlog today. Whoa, what is this place called? Today we're in Taipei 101. Taipei. Well, Where's your dad? wala na, kawawa naman ako. Everyone's so kawawa. Kawawa naman. I'm here with the famous Pastor Gio and the famous Pastora Joseph. Pastora Thea and Pretty tita. hindi. Yung kawawa Pastor Gio. Obed, Just Tito Ken? Sa vlog. and Tito Ken, Pogi Tito Ken. and yung mami ko. Mommy! No, I'm not your mommy. I'm Tito Jess. Mommy! Panorama daw, sabi ni Mama.